Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Mga luksami, mga pagaryami, minsan pan di mapipia ginawata sebab sa ging kaya kararagawara kata na ditan di mga tegal-tegal kung kapugusyeta si ku mga kukuman wallah sa ayabu arap ta na andaman ay maswat ta wallah nagumisampay ta si ku mga tao aging kuto mga kukuman yan. Isa ini sa mala apagusayin tano iman to si saging kaya kagagawi na naging kai abitira ami pantag si ku saturan pasitur tunaa ititu akapakambabatang yan kumakitab ino adna kakapakayaya anta ka haram kadidin kapakay ino ka na pagusaya aging kaya lagi daya masala sabab sa midadaptar kumakitab ini surat umyangaw na mga ulama kumakitab aging uta usaya niranon para katukawi umadaklataw huwag na ayap yagi pananggilaan wagama na batano maangkob suwallah aguso nabi aguso mga sahabaw nabi sallallahu alaihi wasallam sa katero o di inagalabak adairan manggalabak ikadua sabab o ina ko na pagusaya na sabab sa adna miya adin angkob marayaga angkob si ko mga sahabaw nabi piya katero siran piya kang galabak siran sa dairan matero huwag lagi do pa maging kutua pagarita no na inumaloy tanong sungaran yan huwag ka sabab sa siya kito na live mambu akapagatakinir katanong ang mga ahlus sunna wal jamaa mga asyaira live din nakapagatakinir katanong na da mabu karatayan akaloy at tanong kungaran yan da salakaw ki al-ustad Khairuddin Sharif ginan so pagaritan wa di shape kumanhaj atag is-indi huwag benda madakalami ako nutrakan ron nagyan na pagaritan na maraya gagi mo ta pagatakin yan kung mga syaira sidin sa Facebook agu katero alive huwag aguan na mga angkob yan kung mga syaira at ito amadakala mga angkob adita no siya pelakayan malo yagi mo ta mga angkob yan na aya aluin tanuron na susabadon padsaka pumakarataan yan kung mga syaira naging kutwas kanwa tigin ng mga syaira na aya kapitiyo na pupamakasong niyo sa mga bai kumakubur pupamakasong niyo sa mga bai si kumakubur ay mana niyan na haram si irkan yan ibupakasunga sa mga bai si kumakubur ugay na aya piya ka mamasasagyan kaya pagarita no si Ustad Khairuddin na pilagulak niya bugi mo takatiro yan kailain tabu igira asis kaniyan sa Makkah agu sa Madina igira ama sa Mishik kapagunutan niyang buso mga diyama iyan ang mga babay si kumakubur ipendulugi man di niya nindalilan sa mga diyama iyan ang mga babay si kumakubur o mga sahabat na mala na siya kukuburo nabi di marayag ang pendapuan kabu sukat tero ka na pad sa mga angkubian naging kutwa ki angkuban yan siya ko tungod minsan o nabi sallallahu alaihi wasallam aso Abdullah bin Abbas agu sukaro mau nabi aso Aisha tunay ka tero yakini aging pagaritan niya si Ustad Khairuddin ini ang kubian sa aging kaduka tawa sahaba huwag kataya sukat tero yan apuste niya pustaya Ustad Khairuddin ini perintano paradad na pulabuin yan Peter yan saging kaya pustiyan Peter o Abdullah bin Abbas agus wa Aisha ay mala nagiipanalubaan o Umar su mga pasasator agus su mga pananakob uwan na malay niya angkob saging kaya mga sahaba miyang aloy dad na mi aloy iba si Umar na di niya ni panalubaan sa mga pasasator o di na agus sa mga pananakob minsan pa suka panakob na haram okay na pagka haram na ka ang gulalan sa dalil ang matatago kumakitab kanabang ka pagka harama abaka pumbaal sa mga angkob ka
Uy, lagi naman buka setor. Pakaharam mga diso ka setor, siko tindig kaon. Ugid na bangka ang kuba sa mga sahaba, sa dairan manggalabak, nagudairan matero. Lagi do pa magyang ang kuba ngaon, si Umar, na din yan di panalubaan sa mga pasasator, na dad na ba siya kialuyan a kitab. Aba, kitab asahih, dad. Malaya ang kubsik Umar, nagusiko Abdullah bin Abbas, aguso Aisha. Ngayon kaya pustian na aya kialuy niya kaya kinipust niya no na siku year at 2016 April 5 2016 Uy patep sa pada mga pustian kalang una kan mini-print agyong utang mga post agyong kaya pagalitan no piyang aluy niya sa agyong utang di pa nga papakay ko na sports kang kita-kita. Uy, agupyang aloy niyan siya, agyang ko to mga kang kita-kita, apapakain yan. Uy, lagi datingin no wrestling, swimming, kakuda, uy, napalid na natingin mapipya. Naayada niya nun kalipati, inaloy niyan, assure na kialoy niya nun, naging ka iya tinis, kay sabab sa gina, nigalo pa kagyan na pagaritan, no, agyan ni sports yan, nagyan na nakatinis. Uy, nakatep, yung alawin niyan sa mambuging kaya mga paday sports, di ka niyang kapakay, piya karata yan. Lagi datingin no kan domino, so kuhan, tinis tibul, Allahu Akbar. So tinis tibul na piya kaharam yan. So scrambles na piya kaharam yan, naguso kasetor, na piya kaharam yan. Ginan, pamakasan, aging gaya, bandingan tanong. Na, suldan tano aging gaya pag-usayin tano masala may pantag ko agama. Gayong gaya kasitor mga luk sa may mga pagariyami nada abon kiyumpungan ko mga ulama ibay ni haram. Da basan kiyumpungan ko mga ulama iba lang wana ulama ko dunya ipun ko miya una masa nataman ni man to na basiran kiyumpung sa haram so kasitor. Da miya aloy sa mga kitab iba miyong pong sulango na ulama ko dunya sa haram so kasitor. Uy. Tunay sabab, nakaipadaya ko mga masala, kuwagama, maduduwa so tindugo ng mga ulama. Pag niya tindugo ng mga ulama na haram aging kaya kasitor. Uy, gina ni pag niya tindig. Gina ni kapit Hanafi, kapit Maliki, agu kapit Hambali. Agu gina naman ipitindigan o mga Shia. Sumamuso mga siya na miyaw pakatsiran saya maanan yan na haram so kasitor. Uy, ayay kadua tindig nasura nga aging kanan apaganaya tindig. Ayay kadua tindig na tindig Shafi'i gina so kapit tano sa nga Pilipinas kapit o Imam Shafi'i na siya ko kapit Shafi'i na kanaba haram so kasitor. Kanaba haram so kasitor asar mambu kadipteguan sa anggan. Agu kenaba ipmalamban ko mga galabag aparalo. Agu kuanon aging ko to akan babasa sa marata. Asar kada anggan yan, da akan babasa sa marata. Agu kenaba iptebu ko mga paraluas, mga amal, mga sambayang na mapapakay so kasitor. Uy, tunay sabab. O inutong pakaya o kapit tanua Shafi. Uy, nasimbagyan aging ka na ng mga ulama miya karataon, miya kaharamon na aya inisimbag Shafi'i kung mga ulama miya kaharam ko kasitor naging ga iya saturan na daden miya aloy asatimambu hadith korik authentic hadith puong ko nabi mi pantag ko kasitor. Uy, naanda man ni kapakaharam mga uy. Tunay sabab, naging kaya saturan, nakatemi aloy sa geng kaya kitab is Shaykh Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Apaday ko miya kalala ulama si sa geng masatan yuman to. Tunay mi aloy niya siya. Qad ittafaqa al-ulama min fuqaha wa mufassirin wa muhaddithin wa shurrahin على أنها لم تعرف عند العرب في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وإنما عرفوها بعد الفتح فقد نقلوها عن الفرس الذين كانوا قد نقلوها عن الهنود. Ay maana niya na miyaw pakatatigin sulang wa na mga ulama
lagi do mga fuqaha, naguso mga ulama sa tafsir, aguso mga muhaddithin, aging ga iya saturan na kanabay ni makikilala gita-gitaan si kung mga Arab. Di kira niya makikilala gita-gitaan. Buta bula boron si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahil ni misul da gita-gitaan kumasaw Nabi. Aya kaya to kawisaya na si ku urian o kaya pamakataban o mga Muslim. Uy, asunabi na miya din sunabi, may po sa din sunabi sallallahu alaihi wasallam. Naging gaayat sa saturan, na sinimini poon miyaswa o mga Arab si sa Persian. Naging mambu Persian, nasira na yan miya anad si kung mga tao sa India. Ay maanan yan, naging gaaya saturan, na anda manaya ikakukumon o nabi sa haram, idini niya katawan. Uy, at tigi Sheikh Yusuf Al-Qardawi, di niyang katawan kaday ni mading kumasan yan. Aya kiad naging kay saturan na daabudan amiyofat sunabi sallallahu alaihi wasallam. Uy, na mustahil iba niyan pakaharama, idan yan maylay. Uy, upama ka, ay barat yan na upama ka ad na midangar ka hadith at tiga kateso ka turu nabi, at tigo nabi haram, so internet o di na computer. Magatos ka porsyento na ayad nagkisumbag tanong na inbaala na nakaturo. Inbaala nakaturo ay iniyang kubko nabi. Tunay sabab, anda man naya ikapakaharama o nabi ko internet o di na computer, ida internet nagu-computer kumasaw nabi. Kada katawan na internet, naguda katawan na computer. Nalagid mambunan no saturan. Anda man naya ikapturo ang kao na Peter o nabi haram so kasatur. Isi kumasaw nabi na daa saturan. Daa makikilala niyan as saturan. Kayo no'y saturan. Akna banan popular kumasanian dapananan misulji ko ingin nabi ko kambibiyagin giti sabab alanguan hadith ayam ya aliron na mapda na piyakarata at tiran o nabi sukasetor na hadith to alanguan di benar. Why lagi-lagi nga iya kapaguluyo no sabad at tiran na pitaro kun o nabi mata anas wallah na si kuman gawi na adin limu yan, adna limu yan, ipagilay niyan kung mga kaadniyan, aaya kadaklian alimu, na telugatos timan agunumpulo alimu, na dinianon pakabagianan aging ko to, apunggiraw asya, o dinian di kasutur. Na mismo si Sheikh Albani, amala ulama aging kay mga salafi, na Peter uyan aging kay hadith, na hadith inumbaalan kapabrikitid. Huway, langwan hadith mi aliro naging kaya kasitur mapada na ini sapar kun unabi nagito na paled no to kabukagan at tigong mga ulama asumirat sa geng kaya mga kitab. Na, ay maanan yan mga luksami mga pagaryami na siko tindagatan wa Shafi'i naging kaya kasitur na adin akakapakain yan asar mambu kagii na kanaba pumbata di sa anggan da anggan yan. Ago ko na ba ipmalamban kung mga wakto, ago ko anon aging ko to mga katutaro sa marata. Nasar ka, diunanan isuld aging ka na namiyang aloy. Kaya budingon ni kang gita-gita, na para katambangan, ipmbatak ka ko, pamikiran ka. Si kumimuring ka, na dadin akarata yan. Tunay sabab. Na mismo susabaad ko mga sahaba, naming gita-gita sila nun. Huway. Kalo'y tanong mo sa geng kay makitab. Ming gita-gitaon sa mga sahaba. Naanda manaya ikapakarata ang kaon. Uy, miyalo'y tanong to aso kasyator na dami sunod si ko ingadu nabi. Kay di puno to katawan. Uy, giti sabab adon kakukuma nabi sa haram. Kay da panasaturan sa geng kutwa ingadiyan. Uy, benar ko ad na saturan ko mga padaingad. Ugid na si ko kiyofat o nabi na misya turun sa mga sahaba. Minggita-gita sila nun. Uy, kaging kaya kasyutur na historikalaya a sport. Pinaka-historikalaya a sport agi pinakamala iidad a sport sa intiro dunia. Uy, minsan pandamisuld ko masaw nabi si ko ingid kaya kinisul din nung nadabo din na miyofat sa nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugid na susaturan na sisidong ko mga padayingid. Uy, katay, geng kaya mga kitab, ang palakat na karkano, isaw na geng kaya kitab, Anuzhatu arbabil uqul fi syatranjil mangkul.
Aaya kiyati aging kaya kitab. Na susumiurat sa aging kaya kitab na aya kiyofatian. Ipu sa aging kutoma sa kiyofatian na tamaniman to na miya ka 700 ragun agu 30 agu 2 732 years akiyati aging kaya kitab. Uman malangan na printen na miya ka 700 agu 30 agu 2 ragun akiyati niyan. Why? Na miya ka lalay niya ulama tunay mi aloy sa aging kaya kitab. Bati ang tanong aging kaya mi aloy si sa aging kaya kitab. Apa daya ko mga dalil o kapapakay o saturan asar mambuka kena ba petugui sa anggan. Agu kena ba ipmalamban si kumanga suguan wallah. Ayami aluy si saging kaya kitab na walam yaji nassun li tahrimi syatranj walam yanha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dad na tigian adalil asati mambu ibanian miya pakaharam so kasetor. Dad na mi aluy adalil ibanian miya pakaharam so kasetor. Pamakaadin pa na maaluy nagyuto na pimbaalan. Nagudad na tigin mi sapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam magyang nga kasetor. Lagi do pa magyang takialo ya karkanuro. Anda man ka kisapar non o Nabi idapno to makilala si ko ingedian. Why? Na mi aluy sa geng kita magyang utakatiro Ali. Suali, nakatawan tanong suali. Tigwali, wala yakunu rajulu aliman bi amril harbi hatta yakunu syatranjiyan. Did na tigin mabaloy sud mama. Barakal ko ilmu akapakimbatal. Kapakimbatal sa taman sa diskanian mabaloy ang mapasang ikasitur. Katuruto Ali. Agumialoy si saging kaya kitab. Su Abu Karb naginan sumama 700 pendragun ada dakimbuta ang kunabi ada niya dapan kanabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piratian yan sunabi so Abu Karb na danian trauta sa Rasulullah 700 ragun aping kataniran ang sunabi na piratian yan sunabi sallallahu alaihi wasallam mi muslim so Abu Karb why siko kiyawafatian na adin amia tuon ator lakungan aya migagaangon asurat na ana Abu Karb sakan su Abu Karb tala umri miya ka tatasaku imiya pagidad huway wala ibtus syatranj nagu dia ko ding gita-gita sa kasetur dia ko tigin ding gita-gita sa kasetur huway no pamakamara to na din ino to ulaw-ula asuan agumi adoy si saging kaya kitab aso Nabiullah Sulaiman alaihi salam na hazina ala waladihi na si kumasa akiyofat watayan na inimbuko yan ito fatalaba ma yusallihi na so kaya pakambuko yan sa mala na miyang ni sa gita-gitaan katembangan para bukalipatan ni naging uto kaya pakambuko yan fadallahu huyay na so huyay na aya inibigay niyan agita-gitaan ko Nabiullah Sulaiman na asyatranj fakana yatasalla biha ma'al ashraf nagyuto mambu idi panumbatumbangan o Nabiullah Sulaiman agita-gitaan naging kutwa sa Turan hadis kanini magisetor si kumanga dato si kumasanian no pamakamarata na didno tunggulaulaan o Nabiullah Sulaiman alaihi salam katawan tanong so Nabiullah Sulaiman agumi aloy si saging kagitab anna awwala man la'iba biha Adam alaihi salam aya pagampaganay a manusia amakang gita-gita sa saturan naginan so amatano as kaniyan so Nabiullah Adam alaihi salam sisijag yang kitab no pamakamarata na dinutong gulaulaan o Adam alaihi salam ayo to mambuha sabab kaya pakang gita-gita yan nun na siko kaya patay o watayan why na sabab sagi ko tagay pakang buko yan na pia katurunon wallah aging kutwa saturan adin yan di kapan batmangan na upang makagyuto na marata to na didno tong gulaulaan o amatano asu Adam alaihi salam kunin daw yang aloy sa giyang kaya kitab yang kadang-kadang mga dalil
Aya pada mga dalil na miyatru Ikrimah. Katawan tanong sa Ikrimah. Peter uyan. Ra'aitu Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Ja'far. Miyaliak na tigan sa Abdullah ibn Abbas. Gitu so tingad minsan no Rasulullah amalay ilmu ko mga sahaba. Ako sa Abdullah ibn Ja'far. Fi unas min Quraysh, misa sa ugsiran ko mga Quraysh. Yalabani bis shatranj, adi siran ding gita-gita adua sa saturan. Dua to mga sahabaw Nabi, aso Abdullah ibn Abbas, aso Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhuma, adi siran ding gita-gita sa saturan. Ano yung padami ang aloy saya? So Sa'id ibn Jubair, agito so isa kung mangalay ilmu kung mga tabi'in. Nami aloy sa geng kaya kitab, yal'abu biha istidbaran, aya kapasangyan ikasito. Natatalikudan niya man, naging utad iniyan ni Setor, nakatawan niyan o tunaa iisurong yan. Naging utad katatalikudin niyan. Tuso to sa kapasang ikasetor o Sa'id bin Jubair. Lagid mabuto kuan Abu Hurairah, nami aloy si sa geng kaya kitab. Katawan tanong sa Abu Hurairah. Why? Miya katitiyang ko Abi Rashid at Peter uyan, ra'aytu Aba Hurairah yad'u lahu gulaman lahu wa yula'ibuhu shatranj. Melek na tigo Abu Rashid, so Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pataluan yan, aging kutwa bago mama, kwa talasuguin yan, wa yula'ibuhu shatranj, na diin yan di setur aging kutwa padiyan abago mama. Di siran di setur aguso Abu Hurairah. Nakatawan tanong sa Abu Hurairah, apad ko mga sabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Why? Katayap sa pada kitab. Umdatul Muhtaj fi hukmi shatranj, aaya bupi agusay saya. So, ko kumano saturan, lagi mamugi nga paganiya kita bagkaya tanong. Aaya bupi agusay ron na sumako kumano ka saturan. Na, gingga iya mamugi kitab, na miya pangaloy saya. So sabaad ko mga sahaba, apya kairan so kasetur, na mas tumuso, kabati at tanong ko mga dalilya. Huwag. Katay, so sabaad ko mga sahaba, apya kairan so kasetur. Lagi do Umar ibn al-Khattab. Mismo sa Umar. So Umar ay kadua khalifa na papakain yan. Na siya gito akayro di na inang kubiyan sa Umar. Kasi kung sa Umar, na di niya ni panalubaan sa mga pasasator. Inang kubihin. Oy, mimbal sa history niyan. Inang kubihin sa Umar. Naging kaya matatago sa nga kitab, amiya titi kitab ka kukumapaka na magato sa ragun. Kaya tini na kitab. Naya matatago na sa Umar na papakay niya sa kasitor, na kanabasubo sa Umar. Kataman o apo Nabi sa Hasan. Aguso Abdullah ibn Zubair, dutong mga sahaba. Aguso Abdullah ibn Abbas at tigad minsan Nabi. Aguso Najia bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Aguso Abu Marthad, aguso Abu Hurairah, aguso Abu Yusr. Miya kadakadakal kumasaba, miya kayo. Oy, nanggiro ka emanan yan, nakwan, haram. So Hasan, is Umar na aya katiruyan. La ba'sa, ay bisyatrans, bima kana min alatil harb. Dati ginakarata o kasetor, oy, sabab uginan na, padanan ko lantay ko, ilmu akapagitidawa. Padinatigan ko lantay ko ilmu akapagimbatal. Agi nga mabukas setur ka na aya pagundar na giyutak ka, kabata-bata kayan pipi aging kaya pamigiran ka. Taktika ko kapagimbatal. Agito kaya pa kayo no Islam. So Hasan, apo Rasulullah, na sagadan yan, marra biqawmin yal'abuna bishatranj, gira manuto, sagadan yan, aging ko to mga tao, di siya satur, faqala irfa' dha, wada' dha, na pagubay kiran na pangdoon ni naging kotwa di sitor at ginaw giisurong naka nagi na dingay ni isurong oy nagito na po Rasulullah no pamakamarata so kasitor na diyon mubay na naman ka ipangdoon niyan pa sa ging uta di sitor aging uta isurong yan aguso ko na banin isurong. So Abdullah ibn Zubair may aloy saya annahu kana yal'abu bis shatranj dutong mga sabaw Nabi adi mamuding gita-gita sa saturan. Na siku mga tabi'in na miya kadagdagan. Ang mga tabi'in ng mga ulama adiing gita-gita sa kasitor. So Sa'id bin Jubair, Allahu Akbar, miya kalalay ni ilmu kung mga sahabat. Diing gita-gita sa kasitor. So A'mash,
Katanya, so amas, pada ako mga saba, di mamuding kita sa kasetor. Ako so Abu Wail, lagi mambuto ang mata akuan, mata usetor. So Sulaiman bin Yasar, Allahu Akbar, may makalay niya mga ulama, kung mga tabi'in. Ako so Imam Ash-Sha'bi, na di mamudi setor. So kuan, Asim na ayakatiruyan, inna fi syatranji la'aqla, mapapadalma tigin ko kasetor, aging kutwa ipapakalantas aakal. Ipapakalantas aakal. Kuan. So al-Imam Az-Zuhri, na yulaibu ahlaw bis-shatranj, gitu. So Imam Az-Zuhri may kala ilmu na diin yan di setor sa mga pamilya niya. So Imam Ibn Sirin, Allahu Akbar, may kala ilmu kung mga kwan tabi'in, la yara ba'san an yal'aba bis-shatranj ma lam yakun qimaran, nada abanian kaya pakarata ako kasetor asaratigin kada abon anggan. Nya ada kadakal. So Ibrahim bin Sa'd, Allah, so Bahz, yang ada kali mga ulama. So Ibrahim bin Talha, amiyak kanala ulama sa Madina, kana yalabu bis shatranj, napapakain din ang kasetor. Huway, agu ayap pag-orientan saya, naging ka iya mialu isi sa kay kitab, tutulan ko Abi al-Malih, bin al-Mulayh, apitur uyan. Kaya kung miyaw na ang mga ulama. Kana li ibnun adna tigina watak na mama wa kana muwallaan bis shatranj, atitu tigen ko mapasang mababaya setur wa kuntu anhahu fala yantahi, ay tigina ikikidia kanu na ipso para kanu lagi mo tadingin ni kasetur. Faqammani dhalika min amrihi, wa ina danil na tutigin akwan tagakan agi mo tadingin ni kasetur na mini awidak no tutigin na akan. Why? Faraitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manam, na pitatagin pa kanatiyan su Nabi. Fasakautu dhalika ilayhi, na inipreklamo kanatiyan ko Nabi yung tawatakan ang mapasangi kasetur. Why? Fakultu ya Rasulullah, ay tigin na pitero ang ko Nabi, ya Rasulullah, inna bni muwalla'un bis shatranj. So tigin suwatakan na tito kong mababaya mapasang ikasetur. Wakad dahituhu falam yantahi, ini sa para kanunod tigin ya Rasulullah, na doon yan natigin ganagi. Faqala li, na ayat tigin na ini sumbagarakan unabi, da'uhu fala ba'sa bidhalik. Dingad na to tigin dito kuragi mo tawataka, kakanabat tigin da tigin akarata uto. Do to akarata uto tigo nabi, aging kutuwa kasi to. Ay mo nang yan mga luksami mga pagariami, naginan kaya tamanan ko usayan tanosi sa geng kaya kasetor. Sa ayama na niyan, ay araranta kaya, pamuntusan niya na so kasetor, na dua at tindugo ng mga ulama. Sa din sa pitindugan na kasaya. Tindugan na kaso haram, na din ka pumakarata sa mga padika, ang mga tao, apapakain nila na ya. Pagkaharam ang dyan ginawang ka. Huway, nasa kamambu na utindugin ka halal, ay sabab saad na miya kayron, kalagi do kapita Shafi, natataros na kadno to, uway, na din ka mambu pumakakafira o di na pumaawing gisong mga tao miya kaharamon. Uway, sa yama na niyan, nagito ba madudua tindugo ng mga ulama, na isa sa tindugo ng mga ulama, na ginansok pita Shafi, kanabay ni haram, asar ka kanaba patagui sa anggan, ago kanaba ipumbalamban kung mga simbak wallah, ago kuanon aging kutwa mga rata akang babasa. Nasar ka madaunanan na kanaba haram so kasetor, kay padanan sa sport, ipumbatak sa pamikiran, ipumbatak sa akal, kung kapagapasangyan, kung taktika akapakimbatal. Na so, taktika kung kapakimbatal na padanan sa sugo ng Islam. Why? Sabab sa kapakaya matakaw ang maad naging kutwa batal, na malalayam aging kutwa akal ka kung lagi dutwa ilmo, nagito'y sabab akya pa kaya kung kasetor ka isportanan ay pumbatak sa akal. Saya lagi din na lagi do mga play sport, lagi do kambula, katinis, ayam manan yan, napkakwaan sa guna. Nasibutaman, balasang kanu Allah Ta'ala sa balas amapya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.